Na guys, ito yung aming part 3 ni Jerwin sa aming travel instructor SPD program, yung kanyang walking. So, sa walking po, so it's very important to instruct patients yung walking, tsaka yung standing, tsaka yung po tayo. It circulate the blood and the muscle, the joints, and everything po, gumagalaw po yan sa system ng isang tao. Okay, watch nyo po kung kakailan po kami ni Jerwin. So, target ko at least 5. Okay. Go! Kaya-kaya! Push! Ha? Makakalawa? Makakalawa? Kaya 180 oh. Ito guys, nidevelop ko yung speed niya rito kaya nawa ko. Sorry, kaya maglakad ni Jerwin na mag-isa eh. But siyempre, i-develop mo na yung speed. Para hindi masanay sa mabagal. Dalawa. No?
So guys, ito na po yung aming 5 rounds. Yan. Ayan, ito na yung 5 rounds na for walking. Medyo mga pala. Hey guys, ito po yung aming 5 walking session therapy. Yan, si Toto. O ito. Ayun, siya po yung ating na video. Bawak ng ating video. Yan. So again, this is our 5 rounds walking. So dito again, dinidevelop yung blood circulation, joints, muscles. So lahat po ng system gumagana pag naglalakad yung ating stroke patients. So again, this is therapy for our 22 session therapy kay stroke patients Jervin Pineda.